Pagkatapos kong patunayan sa inyo na wala nang abusayap dito, ngayon naman na ipapakita ko sa inyo na kayang-kayang makipagsabayan ng Sulu sa mga sikat na tourist destination na kilala nyo. As solo traveler, lalong-lalo na katulad yung babae, kamusta ang Sulu? Yung stigma na nakakatakot, na hindi safe, binaliktad ng mga tao dito sa Sulu. Lahat ng mga produkto nila dito, hindi po sila bumibili ng tela, bagkus, sila po mismo yung gumagawa ng tela at hinahabi po nila. Dahil nandito na rin tayo sa Sulu, ipapakita ko naman sa inyo yung kanilang tradisyonal na banig na tinatawag na... Siguro naman kita nyo. Teka lang, grabe tong tubig. Sino nga naman ang mag-aakala na merong ganito dito sa may Sulu? Lalong-lalo na dito sa mismong bayan ng Panamaw. Kapit lang kayo dahil lahat ng mapapanood yung pang world class na tanawin ay dito nyo lang makikita sa dating kinatatakutan ng mga Pilipino. Pero ngayon, isa na itong paraiso at ito ang probinsya ng Sulu. Pagkatapos ko pong ipakita sa inyo kung paano ginagawa mano-mano yung durol, yung isa sa mga talagang bangbangsug na matitikman nyo kapag nandito kayo sa Lupasug, lalong-lalo na kapag nandito po kayo sa may Patikul Sulu, ay pagpapatuloy na po natin yung ating pagmomotorsiklo. So mula dito sa may Patikul Sulu ay magmomotor po tayo ng kulang-kulang 1 oras papunta doon sa may Panamaw. At meron tayong pupuntahang lugar at dahil itong Sulu or itong Lupasug ay napapaligiran ng mga karagatan, samahan nyo ako dahil mag-island hopping tayo. Nandito na po tayo sa may parte ng Barangay Bulangsi, Panamaw, Sulu. Tingnan nyo tong... Ito yung nadaanan natin. Napakaganda ng dagat! Tingnan nyo, may kubo pa doon. At yung mga nyug, ang tatayog. Akala ko ba tag-ulan na, pero bakit dito sa Sulu, parang ramdam na ramdam ko pa yung summer. Tingnan nyo yung mga puno ng nyug. Ang ganda! Woo! Grabe! Ang tatayog. Ang sarap ng simoy ng hangin, yung amoy ng dagat. Sigurado ako alam nyo yung ibig ko sabihin, yung amoy ng dagat, yung medyo maalat-alat at yung sariwang hangin. Parte na po ito ng Barangay Bulangsi kung saan tayo pupunta. Dito po kasi tayo magja-jump off. Pupunta lang tayo sa pinaka-barangay hall nila. Kung sakaling mapapadpad din kayo sa Sulu, sigurado akong mapapawaw kayo sa mga tanawin na makikita nyo dito sa may Bulangsi. Dito yan sa may Panamaw. Tingnan nyo yung mga kabahayan. Pupunta tayo sa jump off. Katulad din ng ibang probinsya. Teka, may mga aso. Ay, huwag kayo dyan. At may mga kambing sa gitna. Yan po yung kailangan nyong magdoble ingat kasi may mga aso, may mga kambing. Minsan pa nga baka pa yung nakaharang sa dadaanan ninyo. Pag pinag-uusapan yung peace and order, halos malaya na po tayong nakakapagmotor. Hindi po ito yung unang beses nating sasabihin to. Ito po yung ating ikalawang pagbabalik dito sa Lupasug. At nandito ulit tayo. Mukhang nandito na ata tayo. Tingnan nyo tong kinalalagyan natin. Ito na ata yung jump off area natin. Tara, samahan nyo kami. Dahil pupunta tayo doon sa may kabilang isla.
mula dito sa mismong barangay ng Bulangsi dito sa kanilang dalampasigan, sasakay po tayo ng bangka. Ito na yung isa sa mga matagal na nating pinapangarap dahil yung isla na yun, bibihira lang pong mapuntahan. Ito tayo. Saan po ako? Sarap? Dito tayo. Alam po. Alam, mabigat ako eh. Tapos kailangan natin sumakay dito. Alright. Base sa mapa, Gudyangan po. Pero ang tawag nyo po dito, Ang tawag namin po dyan ay tambanan. Kasi Tambanan po, dahil yung mga malalaking isda na nakapalibot dyan ay kinakain nila yung isda. Ang tawag sa amin ay tamban. Kaya po siya tinawag na tambanan. so mula po dito, ilang oras naman po or ilang minuto pa po? Base sa na-experience ko, nakuha namin sa 30 minutes. Halimbawa, masama yung panahon tulad ng mga may bagyo siya. May time na sa mga oras na yon na hindi talaga nakakapanta doon ng maliit na bangka. Kapag nagpunta sila dyan sa Tambanan Island, ang makikita nila dyan tulad ng beach, mga rock formation na nakapaligid dyan sa island na yan. Akala ko tag-ulan na pero dito sa Lupasog, tuloy na tuloy pa rin po ang summer dahil magka-island happy kami! Habang binabaybay natin itong karagatan papunta sa mismong isla na pupuntahan natin, itanaw na tanaw po natin yung bundok na inakyat natin nung kamakailan lamang, yung pinakatuktok. Ayun, doon sa may pinakamataas na Bud Kumantangis. Tapos yung katabi niya, halos magkatabi lamang po yung Bud Taho at yung Bud Tukay doon sa may unahan. At ito yung Bud Panglima Estino kung saan tayo nanggaling. At siguro naman, napapansin nyo na nakikisama po yung panahon. Halos isang taon nating pinangarap, ilang minuto na lamang po, mararating na natin itong isla na pakay natin. Grabe, tignan nyo yung dagat dito. Ang linis. Hindi ko alam kung kita ba sa camera, pero siguro naman obvious na turquoise blue po yung tubig. Tingnan nyo kung saan tayo papunta. Siguro naman kita nyo. Teka lang, grabe tong tubig. Tignan nyo, ito na yun. Isa sa mga parte ng Gudyangan or Tambanan Island, yung babagsakan natin. Kita nyo naman yung tubig. At pagkalipas ng ilang attempt, ito na, tatapak na po tayo sa Tambanan Island.
Ito ang isla ng Gudyangan kapag tinignan sa mapa, pero ang tawag ng mga lokal dito ay isla ng Tambanan. Ayon sa mga matatanda, ang isla ng Tambanan ay dating pinagtataguan ng mga Kastila. Dito daw sila nagpapahinga matapos ang mahabang paglalakbay sa karagatan. May mga nakapagsabi din dito na may mga naiwang kayamanan daw dito sa isla. Sa katunayan nga, merong lumubog na barko na di kalayuan sa isla na natuklasan ng mga badyaw. Naglalaman daw ito ng iba't ibang kargamento at kagamitan. Sa ngayon, naging isang puntahan ng mga turista itong isla ng Tambanan. Kita nyo naman siguro kung bakit. Pero tiyempuhan lang dahil kung malalakas at malalaki ang alon, ay hindi nyo ito basta-basta mapupuntahan. At pagbaba natin, papakita ko sa inyo yung buhangin. Tignan nyo. Pulbos na pulbos. Grabe. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin akong namamangha sa mga pang world class na mga buhangin dito sa may Sulu. At tulad niya, no, pinong-pino. We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up our love friends, fill up the car till it bends because we wanna. Sa sobrang linaw ng tubig, yung bangkang sinakyan natin, halos parang nakalutang at kala mo walang tubig, dagat. Ang linaw talaga ng dagat dito. We came to party all night long, and we don't need no chaperone. Grabe yung tubig dito. Sino nga naman ang mag-aakala na merong ganito dito sa may Sulu? Lalong-lalo na dito sa mismong bayan ng Panamaw. Para magkaroon kayo ng idea kung anong itsura ng buhangin nila dito. Grabe oh. Kita nyo. Pulbos. Grabe. Tingnan nyo yung mga buhangin dito. Hanggang dun. Ay, grabe. Parang binistay na buhangin. Kita niyan, pinong-pino. Actually, bibihira lang tong mapuntahan at kung mapuntahan man, pahirapan po kasi nga malalakas ang alon madalas sa mismong nilalagyan natin. Kung sakaling maliligo naman kayo dito, ito may parang maliit na kuweba, pwede kayong sumilong, magbaon ng pagkain at pwede kayong mag-anlilublob dito. Lalagay ko lang yung mga gamit natin sa loob ng bag para hindi mabasa. Pero kahit sino naman siguro kapag napuntahan nyo itong parte ng Tambanan Island o kapag tinignan nyo po sa mapa yung Gudyangan Island, tingnan nyo yung buhangin, no? Anlilublob talaga. And we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention. Yeah, we just wanna dance on our own. Mula dun sa mismong pinagbabaan natin, ito yung nakita ko eh. May parang maliit na lagoon sa mismong isla. Ito pala yun. We came to party all night long, and we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention. Yeah, we just wanna dance on our own. Dito sa mismong parte ng Tambanan Island, kung saan parang may sandbar dito, ito halos, ang dami tayong nakikitang mga starfish. Ayun, no? Bawal nga lang natin itong hawakan. Ang dami. Pulo-pulo tong mula doon. Ewan ko, nakikita nyo ba? Ito, meron dito, meron dito. Ang dami. Ayun, no? Magkakatabi. Ayan. Kita nyo lahat yan. Bukod sa mga starfish, hindi nyo maikakaila na malinaw po talaga yung tubig dito sa mismong isla na kinalalagyan natin. We are so blessed dahil hindi lahat po ng Pilipino makakatapak po dito sa Lupasug o dito sa Sulu, lalong-lalo na dito sa mismong Gudyangan o mas kilala bilang Tambanan Island. Grabe, bukod sa puti yung buhangin, may mga historical values at may lagoon. Hindi nyo po maikakaila na pwedeng makipagsabayan ng Sulu pagdating sa mga linaw at dekalidad na pinong puting buhangin katulad niyan.
At bilang patunay na nakarating po tayo dito sa may Gudjangan Island o mas kilala bilang Tambanan Island, actually ito talaga yung ginagawa lahat ng mga nakakapunta, sinusulat po sa mismong cactus, dito sa mismong puno ng cactus. May mga iba't ibang pangalan, may date, ayan, November 1, 2021. Bibilang pa lamang po yung nakakapunta sa mismong isla na ito. So ito yung talagang ginagawa ng mga napupunta dito, kahit yung mga lokal nagsusulat. Meron pa nga dito 2011, no? Lagay tayo dito bilang katunayan. Kapo. Kahit ako mismo nagulat na ito pala yung pamamaraan nila dito, kahit yung mga lokal napapasulat. Lahat ng mapupunta dito sa isla na ito yung parang palatandaan na nakapunta sila. Yan, ewan ko kung kita nyo ba. Actually pagka natuyo kasi yung nilagay, yan, nagkakaroon talaga. Pagkatapos ng island hopping natin dun sa may Tambanan Island, dahil nandito na rin tayo sa may Bulangsi, sa may barangay Bulangsi, may papakita ko sa inyo. Dito tayo. Tingnan nyo to mga kapo. Woo! Grabe yung dagat nila dito. Partida, barangay area lamang po ito. At ito, yung tinatawag na Bulangsi Beach. Dati kasi ang beach na yan ay free lahat ng mga tao na pumupunta dyan. Pero nung na-improve nila na, mayroon na po silang entrance na 10 pesos. At ang bayad sa cottage, 500 po. Matapos tayong mag-explore sa munisipalidad ng Panamaw ay nagmotor tayo ng halos 1 oras patungo sa katimugang parte ng Sulu para bisitahin ang munisipalidad ng Parang. Dahil nandito tayo sa Parang, ito yung hindi natin napuntahan nung huling pagbisita natin. Ito na po yan mga kapo. Ito na yung Parian. Assalamualaikum! Welcome to Parian, Parang Sulu. Tinawag na Parian po kasi daw during that time, yung Parian is sa amin is Panabuan. Panabuan is palengke. Mag-open po kami is 7:30 ng umaga po. Tapos 5 PM po yung close namin. Dito po sa Parian, marami po tayong makikita dito. Tulad po ng mga gamit ng aming mga ninuno, tulad ng mga gabang, baloy, at saka mga kibot po. Kung mga pumupunta po dito, yung mga turista po, ang ginagawa nila po dito ay nagpipicture-picture po sila. Tapos, nagtatanong po sila dito sa mga bagay-bagay dito sa loob. Tapos, yung mga lokal po, yung mga taga dito po sa amin, is nagpe-pray na po sila dito. Pagkatapos kong ipakita sa inyo ng mabilisan yung tinatawag na Parian, ay pagpapatuloy na po natin yung ating pagmumotorsiklo. So dito po tayo dadaan at meron po akong ipapakita sa inyo mga kapo. This way to beach area. Ito mismong daan muna yung dadaanan natin kasi yung tulay na dinaanan natin nung huling pagbisita natin ay nire-renovate po, kaya dito muna tayo. Siguro mga 7 minutes to 20 minutes yung beach area mula dito sa mismong kinalalagyan natin. Tignan nyo, siguro naman obvious na malayang malaya na po tayo nakakapagmotor saan mang sulok ng Sulu. Hindi nyo na po kailangan matakot dahil wala naman pong kailangan katakutan kapag pupunta kayo dito. Kailangan nyo lang respetuhin, kailangan nyo lang galangin yung kultura at tradisyon. At kapag nagawa nyo po yun, kahit saan po kayo pumunta, kahit hindi po dito sa Sulu, pwede na po kayo pumunta at kayang-kaya nyo na po dalhin yung sarili nyo.
May bagong gawang kalsada dito. Tingnan nyo ito mga kabo. Ano kayang barangay ito? Actually wala tayong idea, pero at least meron tayong bagong lugar na may explore. Tumangas proper. Ito na yun. Ito na pala yun mga kahapon. Nandito tayo sa may Tumangas proper. Tignan nyo to. Sana nakikita nyo kung gaano kaputi yung buhangin. Wow! The best! Hindi po natin mapigilan na mapahinto dito sa mismong barangay Tumangas, Parangsulo, dahil kita nyo naman, entrada pa lamang, dito po nyo matatagpuan yung dagat, yung mga puting buhangin, tapos ito, kabahayan na po yan, dadaanan nyo yan. Kaya kahit sino siguro na mapapadaan dito, ma-amaze. Hindi man ito yung unang beses na pagkakataon na madaanan natin to, pero dahil nakabalik tayo dito sa Sulu, lalong-lalo na dito sa may Parang, tignan nyo tong buhangin. Grabe, no? Kung may dala lamang tayong siguro panligo, siguro lumangoy na siguro tayo dyan, dahil ito lamang yung kalsada, dagat na po agad. Wala nga lang tayong dalang pangbaong pangpalit. Pero yung dagat, parang iniengganyo tayo at nahahalina tayo para maligo dun. Ngayon kung sakaling magagawin rin din po kayo dito sa may Parangsulo, ito po yung mga makikita nyo, may maayos. Yan, tingnan nyo, dagat po agad. Anlilublub po, wala po mga bayad yung beach dito, at mapapansin nyo na talaga na bukod sa mga nagtataas sa mga puno ng nyog, mga puting buhangin, malinis po yung mga dagat dito. Nag-uumpisa pa lamang tayo dahil mula doon sa mismong Indanan, sa may Parang, at hanggang doon sa may unahan, sunod-sunod na po yung mga beach na makikita nyo. Tingnan nyo yung buhangin. Grabe. Tingnan nyo yung puting buhangin, nasa gilid lang. Nakakatuwa talaga dito sa Sulu. Ayan, pinong-pino yung buhangin. Tingnan nyo yung mga puno ng nyog at ang ganda ng dagat. Wow. Kung nakikita nyo lang kung gaano kaputi yung buhangin dito sa may Parangsulo. Tingnan nyo. Ayan. Nag-uumpisa pa lamang po tayo. Grabe yung lugar talaga nila dito. Kahit nakapunta na tayo dito, naa-amaze pa rin ako. Siguro wala lang 2 minutes, aabante lang tayo ng konting-konti, lilipat lang tayo sa may unahan. Ipapakita ko sa inyo yung susunod na beach resort na pupuntahan natin. Ito yun. Grabe, ang ganda ng lugar, oh. Ito sa may unahan konti. Ito na agad, napakalapit lamang po. Hindi man lang nag-init yung ating puwetan, at nandito na tayo sa may Tando Beach. Welcome to Tando Beach. But I won't let the stormy seas throw me in open water. Let me have my peace and leave me till tomorrow. Wind into my sail, away from things I let go. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Welcome po sir sa Tando Beach. Bali sir, yung dito sa amin sa Tando Beach, libre po yung entrance fee namin. Bali mga cottages lang po ang
kailangan bayaran. Kung ganito po kaliit, bali 500, meron din po kayo medyo malaki-laki, 600 po yung renta namin doon. Sir, meron po ba ditong overnight? Yes po sir, meron po tayong overnight dito. Overnight po namin, bali 1,000 po sa isang cottage. Dito sa amin sir, bali yung pumupunta dito sa amin, maliligo lang. Sila na po yung bahala kung anong gusto nilang gawin dito sa area ng Tando Beach. Lahat naman po pwede dito. Basta ang bawal po namin dito, una-una po, yung mga babae po natin maliligo na medyo naka-sexy. Nandito po tayo sa Muslim area. Bawal po dito sa amin yun. Saka magdala po ng mga inumin na tulad ng alak, bawal po sa amin dito. Stormy seas, throw me in open water, let me have my peace and leave me till tomorrow. Wind into myself, away from things I let go, floating on the waves. We go bottoms up. Ito yung beach na hindi natin napuntahan nung nagpunta tayo dito sa Sulu. At dahil nakabalik tayo, ito po yung tinatawag na Tando Beach. Throw me in open water, let me have my peace and leave me till tomorrow. Wind into myself, away from things I let go, floating on the waves. At para magkaroon po kayo ng ideya kung ano yung itsura at kung gaano kapino yung buhangin dito, at puting-puti po yung buhangin, wala po kayong babayaran dito kapag maliligo kayo. Tignan nyo yung buhangin. Halos magkakapareho, puting-puti. Pino doon pa lamang po sa may Sionugan, hanggang doon sa may kaninang hinantuan natin. Pati doon sa may isang beach bago marating natin tong Tando. Tingnan nyo kung gaano kaputi. Tignan nyo. Grabe oh. Pinong-pino yung buhangin. Pwedeng makipagsabayan itong mismo mga buhangin dito sa may Parang, sa mga kilalang mga beach na napuntahan natin katulad ng Boracay, El Nido. Dito halos bibihira lamang po at yung mga taga dito lamang po sa Sulu yung madalas na nakakapunta. Pero wala na po kayong dapat ikapangamba dahil safe na safe po dito sa Sulu. Kita nyo naman, halos bumalik nga po tayo dito sa Sulu para ipakita sa inyo yung mga magagandang tanawin, yung mga kalidad ng buhangin, lalong-lalo na, uulitin ko po, 10 pesos lamang. Tapos ganito na yung buhangin at beach na pwede nyong pagliguan. Kailangan nyo lang pong irespetuhin yung kultura at yung mga kanilang paniniwala as Muslim area ito. Bawal po dito magsusuot ng mga mamaikling mga damit, lalong-lalo na sa mga kababaihan. Pero katulad ng mga ibang beach, wantosawa po kayo maliligo. Kita nyo naman yung mga buhangin at tignan nyo yung tubig. I won't let the stormy seas throw me in open water, let me have my peace and leave me till tomorrow. At saktong-sakto po meron po tayo ditong naaktuwang turista din na galing pa po sa may Luzon at nandito rin po siya na mamasyal mag-isa at para magkaroon kayo ng idea at baka sinasabi nyo lamang na sa akin lamang po nanggagaling na okay na po yung Sulu. Ma'am, magandang araw po. Saan po kayo galing? Bataan po. Bataan pa at nag-iisa lamang po kayo dito. Opo. Solo traveler po. Solo traveler din katulad ko. At para po for recording, ma'am, as solo traveler lalong-lalo na katulad yung babae, kamusta ang Sulu? So far okay naman. Yung stigma na nakakatakot, na hindi safe, binaliktad ng mga tao dito sa Sulu. So sobrang welcoming nila, sobrang hospitable at saka safe. So yun yung isa sa mga sinasabi ko sa inyo kung bakit po ako pumunta dito para ipakita sa inyo yung peace and order dahil matagal na pong nakamit ng Sulu. Halos buong Sulu pwede na po kayong pumunta kahit saan nang hindi po kayo nangangamba at ito on the spot baka sabihin nyo po scripted galing pa po si ma'am sa Bataan. Kamusta? Ano mga favorite yung pagkain dito sa Sulu? Gusto ko yung tiola ito. Tiola itom din. So far sa buong Sulu, ano yung pinaka tumatak na lugar at nagandahan ka ng sobra? Ito, sobrang ganda ni dito. As in, ang ganda ng dagat, powdery, parang Boracay lang din. Katulad nung sinabi ko sa inyo, pwedeng makipagsabayan itong Sulu, lalong-lalo na itong Parang sa mga sikat na tourist destination. Kung pag-uusapan lamang po yung mga pino at puting buhangin at hindi na rin po galing sa akin yun at galing kay ma'am. Apo. As in, makukumpara mo sa lahat ng mga beaches sa Palawan or sa Boracay. We go bottoms up. We go bottoms up.
Pagkatapos po natin dun sa may Tando Beach, ito papunta na tayo. Ito yung pinakakilala at isa sa mga pinupuntahang beach dito sa may Parang. Nakakatuwa dahil ayan, katulad kanina, meron tayong naaktuhang turista at solo lamang po at babae pa. Yun yung isa sa mga magpapatunay na wala po kayong dapat ikatakot dito sa Sulu. Maling-mali po yung mga naririnig nyo patungkol dito sa Sulu. Lalong-lalo na hindi po ako babalik dito sa pangalawang pagkakataon kung alam kong delikado. At eto na, nandito na ulit tayo. Hindi man lang nag-init, wala lang 2 minutes mula doon sa may Tando Beach, nandito na ulit tayo. Welcome to Mangsali Beach Resort. It's been a long, hard season. I'm feeling weary to my bones. I guess that's my reason. I've packed my bags and now I'm gone. Assalamualaikum, welcome back to Mangsali, Sir Kapu. Ang entrance, sir, sa Mangsali, 10 pesos per head. Pero ang cottage natin, sir, pag araw, yung nasa open, 500. Pag overnight, 1,000. Pero sir, mayroon tayong room doon sa dulo, 3,000, 24 hours na yon. In a little boat that I rent, ain't got nothing but time to kill. Alam ko pong tag-ulan na at diniklara na ng Pag-asa na tag-ulan na po. Pero dito sa Sulu, tuloy na tuloy po yung summer. Tignan nyo yung dagat. Sa halagang 10 pesos lang. Grabe, para kung nasa isa sa mga world-class na beach. Yun yung isa sa mga, kung paano ko siya i-describe itong mismong kinalalagyan natin. At hindi po ako nagtataka na dumating yung isang araw na magiging isang sikat na tourist destination itong Sulu, lalong-lalo na itong parte ng Parang. Pansin nyo naman siguro kung gaano kalinaw yung tubig at doon sa may unahan, nandun yung mga 4 na kubo tapos may talaytayan, pwede kayo maligo doon. Kayo nang bahala, meron daw dito mga kayak, may mga ATV dito. Siyempre, kung gusto nyo rin ma-enjoy yung init, kahit tag-ulan na, pakiramdam ko summer pa rin sa mismong kinalalagyan natin. Pwede kayong mag-anlilublob kahit mangitim kayo. Kung ganito naman, yung tanawin worth it na worth it mga kapo. Between the sun and the deep blue sea. Alam kong paulit-ulit kong sasabihin pero ito yung tanging paraan na alam ko upang ipagsigawan sa inyo yung taglay na ganda nitong kinalalagyan natin. Sa panahon ngayon na laganap ang AI-generated images at footages, tanging yung mga ganitong ebidensya lamang ang magpapatunay sa totoong ganda na tinataglay ng Sulu. Dahil kung kayang dayain ng teknolohiya ang totoong itsura ng kahit ano o kahit sino, pues ibahin nyo kapag kalikasan mismo ang nagsabi sa inyo. Dahil ito yung mga bagay na hindi madadaya. Ika nga ng iba, what you see is what you get. Oh, if you need me, between the sun and the deep blue sea. Pagkatapos natin dun sa may Mangsali Beach, dito sa may Barangay Bagsak, sa may Parang pa rin, meron tayong pupuntahan. Meron tayong sasadyain dito na siguradong magkakaroon kayo ng interest. Dahil dito sa Parang, dito natin matatagpuan yung pagawaan ng Habultean. Ma'am, magandang umaga po. Itatanong ko lang, yung ganitong design, ano po bang tawag sa ganitong, paano ba? Ito nga yung tinatawag namin na yung line na ito ay, ang tawag sa Tausug, Bagon Bugto. So ito yung pinaka parang trademark ng Tausug. Ng Tausug. So pag yung ganitong kahaba, ilang metro po yan? 2 meter. Nakakita na po tayo ng mga iba't ibang klaseng paghahabi katulad nito. Ito po yung tinatawag na Habultean. Mano-mano po nilang tinatahi. Hindi po sila gumagamit ng makinarya. Pero kapag tinignan nyo ng masinsinan at sobrang lapit, aakalain mong gawa ng makina. Pero mano-mano po nila ito ginagawa. Ma'am,
sa ganito kahaba, ilang buwan nyo tinatapos po ito? Yung isang habor na ito, mga 3 to 4 months. 3 to 4 months. So usually, saan pinaggagamitan itong habultiyayan po? Ginagamit namin kung halimbawa yung may mga bumibili, pwedeng gamitin sa mga occasion tulad ng mga budyang parang, ito ang ginagamit nila. Yung mga may mga ikakasal, madalas na nga yung ginagamit ito. Yung parang ginagawa nilang pampaganda. Para sa akin, hindi naman dito sa amin mga tausog yung gumagamit. Kasi marami ng tulad sa Luzon, meron nang bumibili. At saka siguro yung namin hanggang sa Japan, sir. Nandoon na ito, yung product namin, yung habultiyahan namin dito sa Barangay Bagsak. Kung titignan nyo ng malapitan, actually masyadong komplikado yung pagkakagawa nito kasi nga tulad ng sinabi ko, mano-mano po nilang tinatahi. At pag tinignan nyo yung nasa likuran kung saan pinagtahian, hindi rin ako makapaniwala na almost perfect din yung pagkakatahi. Grabing focus, grabing dedikasyon. Magkano po yung pagka natapos na to, itong buong 2 meters na to? Depende po yung price. Kasi ito nga, nagpa-price kami ng 20,000 pero minsan 22, 20,000. Pinakamahal dito sa amin yung price, itim at saka puti. More than mga 25,000. Sa lahat ng mga kababaihan po dito, ito talaga yung hanap buhay. Opo. So pagka laki pala. Ito. So pag natapos na ito lahat, lang yan doon, maging isang malon na siya, isang habol. Actually, pag sinabi kasing habol sa salita namin sa Visayas, kumot. Ayan lang po. Kumot din. Lang. Oo, kumot Pero lang. sa inyo, tiyayan kasi mano-mano nyo pong tinatay. Opo. Isipin nyo na lamang na kung magkakaroon kayo ng habultayan at pupunta kayo dito sa May Sulu, yung binibili nyo po dito yung dedikasyon, yung oras, yung puso sa paggawa ng mismong habultayan. Actually, namamangha ako kasi napakaganda. Kasabay na po ng mga masasarap na pagkain, yung mga magandang lugar, yung kanilang tradisyon at mga produkto katulad nitong habultayan. Saan kayo makakakita na yung isang buong kumot na nilalagyan ng disenyo at tinatahi mano-mano, ginagawa lang pong kumot sa mismong higaan. At ito po ay gumagamit po nito mga sultan hanggang sa kasalukuyan. Ito na ata siguro yung pinakamahal na bedsheet set na makikita ko. Isipin nyo, mano-manong tinatahi. Ma'am, halimbawang may mga nakakapanood at gustong bumili ng habultayan, paano po sila bibili direct sa inyo? Pwede po din mag-order sila online kay Ma'am Simang sa Barangay Bagsak. Pwede rin sa MTIT, sa Mapar kasi sila yung mga line agency sumusuporta sa amin. Mga Accelerate Solo. Pwede rin kayo mag-order sa amin sa Barangay Bagsak Facebook page. At dahil nandito na rin tayo sa may Barangay Bagsak, Parang Sulu, meron tayong nalaman na dito rin po ginagawa sa mismong barangay yung agal-agal cracker or yung seaweed cracker. Tara, tingnan natin kung paano ginagawa. Ma'am, itatanong ko lang po, kailan nag-start yung paggawa nyo ng agal-agal dito sa may Barangay Bagsak? Noong August 5, 2021 po. Doon po kami nagsimulang gumawa ng seaweed chips at ng sardines po. Unang-una po mayroon pong mapar na dumating sa amin na kinuha kaming mag-train ng seaweed crackers at saka po yung sardines po. Tapos naisip po namin na yung seaweeds namin na gawin na rin crackers kaysa naman ibenta na nakaano lang siya. Hindi magagamit sa ibang products. Ginagamitan nyo po ba ng preservative ang bawat product nyo dito?
Hindi po kami gumagamit ng preservative po. Natural po yan. Lahat po yung ginagamit namin pang ingredient po sa product namin. Gaano po katagal yung seaweed cracker nyo po? Na-try namin na po na tumatagal na siya ng 3 months po. Yung sardines po namin, sisa tumatagal na siya na more than 1 year po. Kung nakita nyo kanina yung ipinakita ko sa inyong habol tiyayian, dito rin po sa may barangay Bagsak, napag-alaman natin na gumagawa din po sila ng agal-agal chips. At yung isa sa mga kinagulat ko na itong mismong agal-agal chips, wala pong preservative at tumatagal po hanggang 3 months. Pwede kayong bumili. Yan, katulad nito, may sweet and spicy, may garlic, may classic, 60 pesos to 75 pesos. Naiintriga ako kung ano yung lasa ng agal-agal cracker or chips. Kung titignan nyo sa Metro Manila, may kangkong chips. Dito sa may Lupasug sa Sulu, meron po silang agal-agal chips o gawa sa seaweeds. Ngayon, tikman natin to. Dahil na-intriga ako na actually hindi ko ine-expect na yung seaweed o agal-agal pwedeng gawing cracker or chips. Unang subo po para sa inyo. Na-amaze ako kasi yung pagkaka-crisp o yung lutong ng agal-agal chips, malambot siya pagka minunguya. Crispy siya, bago sa panlasa natin. At hindi lang yon dahil meron din sila ditong tausug sardines. Bukod sa agal-agal crackers, meron din sila ditong Spanish style sardine na dito rin po nila ginagawa. Uulitin ko po, wala po silang ginagamit na preservative, all natural. Kapag gumagamit sila ng mga maanghang, talagang sili po yung ginagamit nila. At katulad nito, yung Spanish style sardine, nagulat ako. Kasi sa lahat ng mga klase ng mga sardinas, ito po talaga yung pinaka-paborito ko. Kaya natutuwa ako kasi matitikman ko yung kanilang produkto nila. 100 pesos po yung isang botelya at tumatagal po ng 1 taon nang hindi po sila gumagamit ng preservatives. At dahil favorite ko po, una pong subo para sa inyo. Actually, kung pipikit ako ngayon, maihahanay ko siya at pwede siyang makipagsabayan sa mga commercialized na sardines. Siguro kapag ginamit pa nila dito yung olive oil, baka tumagal lalo yung shelf life. Kung mapupunta rin po kayo dito sa may barangay Bagsak, Parang, Sulu, pwede kayong bumili ng agal-agal chips, sardines, lalo na nito na Spanish style. Sobrang sarap nito mga kapo. Dapat nyo rin itong matikman. Pagkatapos natin dun sa may pagawaan ng agal-agal crackers at nung sardine sa may barangay Bagsak, medyo umuulan-ulan po kaya nagmadali na lang po tayo at nandito na po tayo sa may barangay Lumbaan. Bayan pa rin po ng Parang at may ipapakita po ako sa inyo. May pagkakaparehas yung mismong baloy sa tepu na nakita natin sa may Tawi-Tawi. Parehas nung proseso, parehas gawa sa pandan at parehas kung paano nila gawin. Pero dito sa mismong Parang Sulu, napag-alaman natin yung mga mismong pandan na ginagamit nila, sila mismo kumukuha, sila nagpo-proseso, nilalaga at sila na rin po ang nagkukulay. At dito sa mismong bahay ni Nanay, ginagawa yung baloy. Nanay, ilang taon nyo na po ginagawa po yung paggawa ng baloy? Malukay na. Pila taon? Mabata pa ako, mag-anak pa ako kanila, nagbabaloy na ako. Mga 10 taon ha, nag-anyam na ako. Gumagawa 30 years, gumagawa na po kayo? Oo, biyan na. Biyan hinahinang ko. Pero ilang taon na po kayo ngayon? Inumol ko biya, yaon na certificate ko, 75. Kung susumahin natin, almost 40 years nang gumagawa si Nanay ng baloy. Kapag ka natapos, kasi pagka pinag-usapan natin kung paano yung proseso, medyo komplikado. Mula sa pagkuha ng pandan,
Kasi ilalaga pa nila, papatuyuin, tapos ilalaga ulit na may kasama ng dye, pampakulay, tapos parang may gagayatin pa sila hanggang dito pa sa paghahabi. Pagka natapos nyo yung buong baloy, ilang buwan po lahat? Mga 2 bulan ba? Ba't magpaputi pa riya ini? So matotal, ilang araw po? Dahil nga mag-anyam. Mag-anyam? Mag-anyam? Mga, Ang buok baloy. mga biulanan ba? Ngayon kapag nagawa na at nahabi ng mano-mano yung baloy, pwedeng maibenta daw ng 3,000. Maglalagay pa ng lapis o parang liner sa likod, 3,000 po. Kaakibat o pag pinag-uusapan ng sulu, mga tausog, ito po yung kanilang traditional na banig. Ayan, 3,000. Kung ang iba kung paano gamitin yung banig ay nasa ilalim po at yung kutsyon ay nasa itaas. Dito po sa Sulu, lalong-lalo na yung pag ginamit ng mga tausog, yung baloy daw po, ito po yung kutsyon at yung baloy ay nasa itaas. Baliktad kasi sa atin, yung banig po ay nasa ilalim at yung kutsyon ay nasa itaas. Pero dito sa kanila, ganito yung paggamit nila. Lumalabas lamang po ito, itong mismong mga ganitong mga makukulay kapag may espesyal na okasyon. Pagkatapos kong ipakita sa inyo kung paano gumagawa ng baloy, meron naman tayong ulit papakitang pagawaan po dito ng isa sa mga trademark dito sa lupa. So medyo maulan po kaya pagpasensya nyo na po. Pero malapit lamang po ito sa mismong pinuntahan natin kanina. Dito tayo, medyo madulas lang. So nandito tayo sa Livelihood Hablon Center. Tara, may papakita ko sa inyo. Assalamualaikum. Welcome to Sir Hablon Center. Ma'am, magandang araw po. Itatanong ko lang po, ano-ano po yung mga product nyo dito sa may Hablon Livelihood Center? Meron kami turong, at saka kindang, kambot, at saka pis. Dito sa Hablon Center may panglalaki, may pangbabae na pwede kayong pagpilian katulad nito. Turong ito yung pwede daw to sa mga lalaki, parang ginaganyan din. Pila sinang ano nito, ma'am? 1.5. 1.5. So kung iniisip nyo, basta-basta lamang pong ginagawa itong mga tela, magmula sa kambot, halos lahat ng mga produkto nila, mano-mano po nilang hinahabi. Napag-alaman din natin na dito sa mismong Hablon Center, 5 pong produkto yung pwede nyong pagpilian magmula sa kambot, Sindang. sindang, Oo, turong. turong, malong, at yung, Oo, yung pisyabit. Oo. So, yung ganito, ma'am, na tawag, ano pa tawag? Kindang. Kindang, oo. So, magkano po isang ganyan? Ito, sir, 3.5. Yung turong 1.5. So, ibig sabihin, itong kindang para sa mga babae po? Oo. Ah, sa mga babae. Ito, ma'am, paano po ito sinusuot? Pwede ganyan, sir. At saka sa ulo, at saka jab. Ah, pag ganyan. Ito po ba, babae lang nagsusot o lalaki hindi pwede? Pwede lalaki. Ah, pwede rin Oo. lalaki. Pero ito po, itong kindang, Babae. babae lang Oo. talaga. Pero sa mga kalalakihan, madalas ito yung sinusuot na Oo. tinatawag na kambot. At meron din po sila ditong malong. Magkano po yung order na po? 7,000. 7,000. Kung iniisip nyo na binibili nila yung tela, pues nagkakamali po kayo. Dahil dito sa mismong Livelihood Center, mano-mano po nilang ginagawa. Ma'am, ano pong tawag nyo sa ganito? Yung sa pinaggagawaan? Hanay. Hanay. At tulad nito, napakahaba nung ng sinulid. Pagka naputol po, ma'am, ano pong mangyayari dito? Dudugtungin daw. Ah, dudugtungin. Kasi mula dito sa may unahan hanggang doon, ganun po kahaba yung sinulid at sa pinakadulo ay nandun na po yung hablon o yung gumagawa ng mga produkto nila.
Kung naghahanap din kayo ng suot-suot ko na kambot, ayan, ito yung pwede nyong bilhin dito. Isa sa mga pwede nyong bilhin dito. Ayan, iba-ibang kulay, iba-ibang disenyo. Magkano naman po ang ganito? 1,300. Katulad yan, pwede yung ganyan, pwedeng ganyan. Actually, maraming paggagamitan. Pwede mo siyang gawin parang sash. So, madalas, ginagamit po itong mga ganito pagka may espesyal na okasyon. Katulad ng pagtiaon o wedding. Yan, katulad yan. Ito naman po yung ginagamit ng mga kalalakihan. Kung isa mga kababaihan, tinatawag na kindang. Ito naman yung para sa mga kalalakihan, yung kambot. Sa lahat ng mga disenyong binanggit ko sa inyo, yung bukod na natatangi at yung pinakamahirap na disenyo, itong mismong nasa ating likuran na tinatawag na buwal ng ka. Ma'am, yung ganitong kahabang buwal ng ka, pagka natapos, magkano po? 10,000. 2 meter. 2 meters na. Sa halagang 10,000 pesos, itong mismong buwal ng ka, kapag pinag-uusapan natin yung mga disenyong mga tausug, ito talaga yung pinakamahirap. So ito ma'am, ilang buwan to ginagawa? Mga 3 months na to. 3 months. Pwede kayong magpalagay ng mga pangalan ninyo, pwede kayong magpasadya, kung anong disenyo nyo, anong kulay. Kung sakaling gusto nyo rin magkaroon ng sariling disenyo, magpagawa kayo, pwede kayong gawan mismo ng sariling mga ganito, buwal ng ka. Pero sa lahat ng mga disenyo, katulad nga ng nabanggit ko sa inyo, itong buwal ng ka yung pinakamahirap at yung isa sa mga pinakamahal.